So, what's up mga kapatid? Ako po si Kuya G na sa so, UMAT Extra tayo. So, pag-usapan natin yung resulta sa bar exam, no? Ang nakapasa ay 2,103 at ang nag-exam ay 7,685 at yung passing rate is 27.36%. So, ibig sabihin daw po sa pumasok uh, sa mga nag-exam na 7,685 ang uh, tawag doon ang nakapasa is 27.36%. So, which is, that is 21,103. So, pag-usapan natin yan. Alam mo ba kung paano ginamit yan? So, syempre si, syempre si, Uh, tsaka yung mga nakapasa galing mismo yun doon sa uh, Supreme Court or kung sino man po yung nag-validate ng result ng exam no? so unahin natin yung rate kung yung rate ba ay 27.36% so hahanapin uh, na, uh, titignan natin kung tama ba yung ginawa nung nas mga nasa news, no? So, percentage, base, and rate, kung familiar kay sa topic na yan, na pinag-aaralan yan sa business math or sa basic mathematics. So, yung percentage, siya yung pinonsider ko kung ilan yung nakapasa. So, that is 2,103. Then, multiply it into your base. So, yung base is 7,685. Then, multiply it into 100. So, ngayon, i-divide -di natin si 2,103. Divide natin siya kay 7,685. So, that is, yan, 0.2736 times 100. So, kunin muna natin yung first 4 digit niya. Okay? So, ngayon, after niyan, dahil nakuha muna to, imumultiply muna siya sa 100 para lumabas yung percent sign. So ito yung ating rate. So tama yung rate natin. So tama yung rate na nasa TV kanina. <laughs> or yung mga nasa balita kanina. So yung base paano natin makukuha yung base. So anyway, uh, guys, kunin natin yung buong decimal point na to. Kunin natin tong buo kasi kailangan na kailangan to sa iba pang case. So lagyan na lang natin siya dito 0.273649967. Yan. Okay? Na nagulo na. Okay. So let's go first for the base. So kailangan daw makuha natin 'to. Ito daw yung makukuha natin. Si 7685. So yung formula ng base is equals to uh percentage. So what is the percentage? That is 2103. All over what is your rate? That is 27.36%. So ngayon, ah, dahil As operation ng mathematics, hindi pwedeng nag-ooperate ka ng naka-percent sign. So, you need to convert it into, convert mo siya sa decimal point, 0.2736. Ayan. So, ngayon, i-divide na natin siya. 2103 divided by 273. Ay, sorry, mali. 0.2736. Ah, ba 37 to? 2736. So, 7686. Relax ka lang. 7686.40. So dito mali, sumobra, no? Dahil sumobra, ku kwestyunin ka diyan ng mga magagaling sa math. So paano yung ginagawa diyan? Ulitin natin. Yan. So hindi siya tumalab sa 4 digit decimal places. So subukan natin kunin yung hanggang dito sa 4 no? So hanggang 4. So yung 4 digit uh, medyo parang hindi siya kakayanin. So subukan natin kunin lahat. No? Kunin natin lahat 'yan ha. So let's start. 2103 divided by 0.2736, 4, Yan, medyo mahaba. No, this is, this is Para hindi ka makwestiyon ng mga mathematician or ng mga statistician. So, let's start. 2, 0, 1, 3, yan divided by 0.27 point two seven at seven so that is seven six eight five yan seven six six at one two point yan walapat na zero one three O, pansin nyo. so kahit ito, sakto. seven six eight five pero napakalayo pa para maground up so so eto yung the best na answer. So tama naman yung ah uh, tama naman. So ibig sabihin na pag-ikot-ikot na natin siya, no? Ngayon, isosolve naman natin yung percentage. So dapat ang lalabas daw ay yung 2103. So sa ayon sa kaninang pag-aaral ang ginawa namin, o ginawa ko hanggang dito. Ginamit kong rate hanggang dito. Ginamit kong uh, decimal sign. So base. So ang base natin ay 7, 6, 8, 5 times. Kunin natin to 0.273. 2, 7, 3, 6, then 5. Na? Then multiply lang natin siya Na? Yan. 7685 times. 0.27. 27365 Yun. 2,000. Yan. 2,103. 2,103. point yan 0, 0, 0, 2, 5, 0, 0, 0, 2, 5, yan syempre hindi pa yan, no, or 2, 1, 0, 3, so ibig sabihin class, nagmatch po si 2, 1, 0, 3, si 7, 6, 8, 5, at saka si 27 point 36. I hope na sana may natutunan ka sa ating uh, simpleng math tutorial na may halong konting application sa buhay. Base percentage tsaka rate. Muli pa ako si Kuya G at nagsasabi ng isang makasaysayang goodbye at God bless you.